Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ms.LORADEL. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please don't forget to click the subscribe button and turn on the notification bell to be updated every time na mag-upload tayo ng panibagong videos. At guys, bago natin simulan ang video na ito, so intro muna tayo. So guys, for today's video ay aso. Ang ingay ng aso. Sorry guys. So, wait. Patapusin muna natin siya. Kailan kaya siya matatapos? Simulan na natin. Hayaan mo na aso lang yan. Maririnig nyo pa rin naman ako kahit may tumatahol, di ba? So, ayan. So, guys, for today's video ay mag-unboxing ulit tayo ng panibagong items galing sa Shopee. So, yun. Order ko siya galing sa Shopee. Quiet, please. Aso na, di ba? Nakikinig ba yun? So, ayan. So, guys, ito po yung in-order ko sa Shopee. Ayan. So, ayan. So, ayan guys, medyo wala nang tumatahol. Wala na talagang tumatahol. Nagsitahimik na rin yung mga aso. So, yun na nga guys, sasamahan niyo ako ngayon magbukas nito. Magbukas ng na-order ko sa Shopee. So guys, ang laman po nito is bag. Wow! Ayan. Ang laman nito is bag. So, dahil wala na akong bag, kailangan na palitan. Ang bag ko kasi naputol siya sa sobrang bigat na nilalagay ko. Ayan. So, ito pala siya. Ito yung nakalagay na brand. Ayan. Ito yung nakalagay na brand. Coco Bag Shop 2. Ayan. Coco Bag Shop 2. So, yun siguro yung pinaka-brand name niya. So, buksan na natin. Kunting. So, ayan. Dito natin siya bubuksan. Takay ng gunting ko. Ayan. Ayan. So, ayan. So, ito na siya, guys. Tadan! So, ayan. Ito na siya, guys. May aso pa rin. So, ayan. Sa plastic niya, naka-plastic lang siya, guys. Ayan, naka-plastic lang. So, hindi siya naka-bubble wrap. Naka-plastic lang. Nagmadali na siguro yung nag-shipping nito. Kaya may nakalagay na, ayan, na G9110 number. Flower. Ayan. So, ilabas na natin ito sa plastic. So, ito na siya, guys. Wow. So, tamang-tama ito sa akin talaga. Pag halimbawa, pag namamasyal, so, actually, expect ko sa kanya medyo malaki. Pwede na! Pero okay naman. Saktong-sakto lang to pag, halimbawa, pumunta tayo sa, sa pasyalan, sa galaan. Paano masabi? Sakto lang to. Ito na siya. Actually, kasi guys, mahilig naman po kasi talaga ako sa ganito lang kalaking bag. Yung, yung bag ko po na nasira, ganito lang din po siya kalaki. Ito po yun. Papakita ko po sa inyo. So, ayan. Ito po yung bag ko na ginagamit. Nasira po siya, natanggal dito, naputol. So, yung ginawa ko para magamit pa, inabit ko lang siya sa zipper. Magaling kang kupal ka! Naputol siya, natanggal. So, ayan. Ito lang po yung gamit ko dati. Halos magkasing laki lang po siya. Ayan.
Mas malaki lang to konti. So, bukikiin na natin. Charot. So, dito, may zipper siya dito. Ayan. Ayan, yung zipper niya. Pwede siya i-zipper. Pwede naman hindi. Ayan, design lang siya. Ayan, design. Pwede mo siya i-zipper. Pwede naman hindi. Ayan, ganyan lang. Tapos, sa loob niya, buksan natin. Tingnan natin yung loob. So, ayan. Kaya may pinipihit-pihit dito. Ayan. Ganyan yung lock niya. Tapos pag open mo ganito. So, ayan. Bukas na. So, ito naman sa loob niya. So, maganda siya kasi dalawa yung lagayan. Wow. Dalawa. Isa, dalawa. Tapos, meron pa ditong secret zipper. Ayan. Wow. May secret zipper pa dito na lagayan. For example, good siya for, may barya-barya ka. Yan, pwede mo siya ilagay dyan. Yan. Yung laman is ito. Oh, wow! May kasama na siyang sabit. Yan. May sabit sa bag. Ayan, oh. Wow. May kasama na pala siya. Ayan. Oh, diba? May free na tayo. May pa-free si Shopee. Oh, ayan. Ang cute. Panda ba to? Ayan. Ang cute niya. Cute na bagay siya dito. Saktong-sakto lang. So, ayan. So, slim bag. So, ito naman yung tali niya. Mahaba naman. Pwede siya pahabaan. Pwede paiksian. Ayan. Kung mahilig ka sa mahaba, pwede mo pahabaan. Pero kung mahilig ka naman sa maikli, pwede naman iksian. So, ayan. So, yan lang siya, guys. Kabit na natin. So, ayan. So, ilagay natin. Ilagay natin tong, niya. Anong tawag dun? Basta, ganun. Saklay. Saklay niya. Comment below kung anong tawag dito. So, ayan. Kabit na natin. Ito na po siya. Tadan! So, ayan. Ito na po siya, guys. So, ayan. Congratulations sa akin kasi may bagong bag na ako. Charot. So, ayan na siya, guys. So, yun lang po, guys. Gusto ko lang po i-share ang bag na ito. Kasi, para naman kahit papano, kahit papano magustuhan nyo, o di pwede din po kayong mag-order sa Shopee. So, sa Shopee po siya binigay, worth it. Nakalimutan ko yung niya, yung price niya. So, tingnan natin dito. May price dito. Ayan. Magkano ba siya? 319. 319. So, ayan. Hindi po ako. So, basta 319. 319 yung bili ko sa kanya. Kasama na yung shipping fee niya. So, ayan. So, kung gusto nyo pong mag-order, so, sa Shopee ko po ito nakita. Ayan. Ganda po siya. So, yun lang po, guys. Again, para sa akin, nagustuhan ko po siya. Maganda na po siya. Maganda na po siya para sa akin. So, sana, I hope na nagustuhan nyo na naman ang video kong ito na sinare sa inyo. At kung oo ay, again, sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin dyan. So, please don't forget to click the subscribe button and turn on the notification bell to be updated every time na mag-upload ako ng panibagong video. So, yun lang po guys. That's all. Thank you. Bye-bye!